Nanam na makabuhat na boss. Ha? Wala ko sa libre kong kaon na ni. Gana. Say baigana gyud sa iyo. Ano mo way lami mo kung kaon ka. Pero bitaw ka na mo kasukaon. Wag yung baboy na ko sa iyo. Marunong ko sukaon na kuan. Kini kabuhi mo ni nanay saka na kaya nakadiri ra na. Diri tunga-tunga na nana diri oh. Ang kuya di gyud sa dapat abot sa lalom. Maguyo yun ang kaldero na yun. Ano? Pati taglata ng resulta. Ay no, dili mo takabalo, mamatid na ta. No, ang kon lang, ako lang kita sa sayo pa, para ganito. Kumanagay ko pa niyo ito. Ano sa kabuhay mo ni sa ato na kablihan ka ron, namoy ay sa inyong balay. Oo na. Asa ka mo ulit ron? Dito ulit may kuglawan na niya. Lawan dyan. Oo. Namoy mapalitan o nainuhan yung ayos. Nami mapalit lang ko Atong pagkas nga ayos. Palimpyo dili, ikaw pwede mo kunan eh, kay man eh, nahilot man ka, katong wala, ihilot. So palimpyuhan mo kaldero, sa mga kaya maglaga ka guys, ha? Ice. Nakakuna ka na, pa? Wala ko kuan lang yan ice. Nagbiwang kaldero, ibutang tong ice, ipalitan ka lang sa lupin. So pagbutang sa ice, buwa ka, kaya para masulod, busig na may kaldero. Pagbutang sa ice, saboy o sa kabasong tubig. Masuk pagawaan. Sa ka-ice, tapos saboy sa kabasong tubig. Kaya kung mabukal na siya, isa lang kabukal na, magtanong nyo ng bukal na, ibutang na yung sa doka mag. Masamag. Doka mag. Inom mo ni mo ito sa init, nga di po ka mapasok. Halimbawa, ano, isang oras sa mga abot ito, tanong mo. Alas 3 siguro, mga bantu klase ang kuan na mo. Uy, ito kaya po good. Pwede dia sa kuan siguro ako, nasa kong bayaw din, naman kong bayaw din sa kuan. Dito ka sa bayo, ayo to, dugay ka ng alas 3. Dapat, karon mga tagtaon, bukan na na. Sa bayaw na ko, abot sa kong ron, malayo mo, man ko sa kuman, dito ko dia. Mato sa ka maglagag ice. Diha ron sa kong bayaw na, may bayaw din sa club naman. Diyan na lang. Pagka bukal no, ibuto ka mag-inom mo ng mga init, kaya nga di po ka mapasok. Kung halimbawa, makakuan ka, buta na to 11:30. 11:30 maghimo, alas 12:30 maghimo, alauna 1:30 maghimo. Kapila ka ron? Tulog ka na. Tulog ka na? Halimbawa kung alas 11:30. Basta kay pag-abot mo, ganito tagoon. Ayun, naglangan ka, absorb mo na to. Okay, isa man ko na nga naglipong ka. No? Alas 12, alas 11:30 maghimo. Alas 12:30 maghimo. Alauna 1:30 maghimo. Kung na nabili tubig dito, iya po magwat kay bago. Pag umanin mo ron na perfect mo tulo, dapat ma-perfect ang tulo. No? Ugma katulog yapon. Pero sa di pa mamahaw, di pa manito, di pa mahapon. Pero bago ito para sa magkahimo ko ng alas 12. Alas 12, alauna. Alas 2. Ana. So, ugma mo gyapon na. Pag bago mamahaw, bago manito, bago manihapon. Ikatulong adlaw mo ra gyapon. Ito bali. Bago mamahaw, bago manito, bago manihapon. Ana ra ha. Para makuha. Ayo din yung pagbuhay ang iyo. Panood na sa pagmahulong na sakit ang gano'n na hindi sakit yan, pinapanga ko. Sa gani, wala na gani. Sakit ang tiyan. Maligo ko ani, kuan pa. Pila kadlaw. Karon ako madili. Karon.
Layo, may kabuk.